So yun na nga guys, I'm back and welcome to my channel. For today's episode guys, ipapakita ko kung paano ako gumawa ng DIY makeup palette. Katulad nito. Ayan. Kumbaga yung nakalagay sa kanya is itong Aura Glow na highlighter and contour from Vice Cosmetic. Kumbaga prinay off ko sila sa pan nila. And by the way guys, they're interchangeable. Kumbaga pwede nyo silang i-pry off if na reach nyo na yung bottom ng pan or naubos nyo na siya. So ayan. And aside from this, pwede rin kayong gumawa ng mga tulad nito, mga eyeshadow palette katulad nito. Kumbaga super customized nyo siya guys kung sa design na gusto nyo and sa sizes na gusto nyo. Ayan. Marami akong ginawa actually. Kumbaga last year ko pang ginawa tong mga to and kinikip ko siya kasi sobrang ganda nung pagkakagawa ko sa kanya. So ngayon guys, I'm going to walk it through sa mga materials and sa process na ginawa ko para magawa itong palette na to. So without further ado, let's start! To start off, meron tayo ditong illustration board. I already pre-cut it para mapadali tayo. And by the way, ang sukat niya is 2mm. Ayan. And also, kailangan din natin ng rubber sheet. Ayan. Pre-cut it na rin siya. And ang sukat niya is 3mm ata to or 4mm na sukat ng rubber sheet. Ayan. And also, we're going to need lapis, cutter, gunting, double-sided tape, and ruler. And also yung mga art paper na kailangan natin. Pili na lang kayo ng design guys kung anong mas gusto ninyo. But for me siguro itong dalawang nasa unahan. Ayan. And also pwede rin kayo gumamit ng mga sticker paper katulad nito or mga vinyl na sticker, yung mga dinidikit sa pader. Ayan. And also yung mga highlighter and contour na gagamitin natin. Ayan. As I mentioned kanina, they're all from Vice Cosmetic. Yung Aura Glow na series nila and yung contour. Ayan. To be able to remove or to pry the pan, kailangan yung initan itong pinakailalim niya and use kayo ng spatula katulad nito. Iinitan nyo lang ilalim niya, pwede gumamit ng heat gun or lighter and then carefully pry off nyo siya. And to start off, sukatin muna natin yung rubber sheet doon sa art paper na gagamitin natin. Ayan. Susukat niya is 6 inches by 2.5 inches. Ayan. Then place lang natin yung mga double-sided tape at the back and cut it. After nyo ma-remove lahat ng double-sided tape, don't forget na i-attach yung magnet if meron man kayong available. Pero dito, meron ako available na magnet. Yan. Magbobore lang ako ng hole sa area to para mailubog natin yung magnet sa side na yan. And okay na natin siya. By the way guys, always remember na yung rubber sheet should, or yung may magnet should be facing the art paper. Ayan. Then, trim off the excess. And by the way guys, kailangan nyo mag-allot ng at least 5mm dito sa area to, lahat ng corners. Same thickness ng rubber sheet natin. And now, pwede natin siyang tapiin. And by the way guys, yung in-stiff nating area, i-tuck in lang natin siya para hindi visible yung rubber sheet once na i-close natin lahat ng side nitong box. Same on this side. Don't forget to tuck it. Make sure lang na naka-attach or nakadikit lahat ng area. Trim lang natin itong excess na paper sa lahat ng corners. And once we're done, pwede natin siyang i-close. Make sure na nakadikit lahat. And now, pwede na natin sukatin yung mga pan na gagamitin natin. Ayan. Tansya-tansyahin nyo na lang or pwede nyo rin naman sukatin. Ayan. When once you're satisfied, pwede nyo nang i-trace yung mga pan using a pencil. Ayan. After nyo i-trace, yan. Pwede nyo na ngayon i-cut using a cutter. Or if meron naman kayo exacto knife, pwede rin naman. Sorry if medyo natakpan ko kasi kailangan makita ko if pantay ba yung pagkakakat ko. Sige lang, humarang ka pa. Ayan. Isa na lang.
Actually, medyo masakit sa kamay itong process na to. Kaya patience guys. And pwede natin siyang iset aside and focus na tayo dun sa pinaka-cover ng ating palette. Ay, by the way guys, kailangan nyo nitong pinaka outer trimming ng cutter. Tama ba? Ewan. So, para i-attract, mag-attract siya dun sa magnet. Ito, i-attach natin siya sa pinaka-lid ng ating palette. Ayan. Position lang natin siya and make sure na pantay siya. Ayan. And now, once you're satisfied sa position niya, pwede nyo nang ikat yung area niya to deboss it and para lumubog siya and flush siya dun sa surface ng ating board. Ayan. Snug fit. Pack. Ayan. And now, maglalagay ulit tayo ng mga double-sided tape. And by the way guys, yung side, itong mga allowance na ito is 0.5 inches allowance sa lahat ng sides niya. Ayan. Sukatin lang natin. And by the way guys, kayo kung nung sizes ng mga pan ninyo, kumbaga you'll decide kung ano yung perfect na size sa mga pan na gagamitin ninyo. Trim off lang natin itong side na to. And now, pwede natin i-apply yung double-sided tape. Much better if meron kayo ng mga 2 inches na size or yung pinakamaliliit para hindi aksaya sa double-sided tape and sa time consumption din. Ayan. And now, pwede natin attach yung pinaka-board ng ating makeup palette. Always remember guys na nasa ibabaw itong part na may pin o yung pinagputulan ng cutter for the magnet. Ayan. Always remember yung 4mm na agwat nila or pagitan. And trim lang natin lahat ng edges. Ayan. And snip off. Kasi may nakatira siya medyo konti para medyo makovered yung pinaka-corners niya. And now, pwede na natin siyang i-fold. And as what we did kanina, itapak lang natin yung part na to. Same on this side. Ayan. Make sure lang na naka-attach lahat ng areas. And now, pwede natin siyang takpan. And yung tatakpan natin is yung part na merong pin ng and bago natin siyang gupitin, lagyan mo natin ng double-sided tape. And cut off tape. And pwede na natin siyang gupitin. And peel off the double-sided tape. By the way guys, remember na itong part na to, tatakpan lang natin muna yung part na merong pinag-cut, no, cutter or yung pinaka-pin or what, yan, trimmings, I mean, ng cutter. Fold the creases, ayan, bago nyo i-attach yung pinaka base ng palette natin. And just trimming the edges para hindi visible once na ilagay na natin yung bases ng palette. Now, pwede natin siya lagyan ng double-sided tape sa mga area to. Much better if meron kayo ng double-sided tape na mas maliit, yung 0.5 ata yun, para hindi nyo na ititrim itong mga part na to. Kasi, detachable to or refillable to palette na to, para hindi siya mag-stick dyan sa area na may double-sided tape pa. Now, pwede natin i-peel off yung double-sided tape. Make sure lang na ipipress nyo siya ng maigi para hindi siya matanggal. Since ginagamit naman natin yung crock, sobrang sure na hindi siya basta-basta matatanggal. And now, pwede natin ilagay yung mga palette natin o yung mga highlighter or contour kung ano man prefer ninyo. Ayan guys. And aside from this, pwede rin kayong gumawa ng mga
Ayan. May ibang sizes ng palette. So, yun na nga guys. Ayun yung process kung paano ko ginawa itong palette na to. And aside from that, ayan. Yung mga ibang palette na ginawa ko. And, ayan. Meron pa ako ibang ginawang klaseng palette. Mag-insert lang ako ng picture guys. Kung ano yung mga style ng palette na ginawa ko. Ayan, kumbaga. Nilipat ko lang yung eyeshadow ko. Itong elf ko na eyeshadow. Grabe, nalakas ang trip. Sorry. Nalakas ang trip ko. Pre-off ko siya. Which is, ang dali lang naman. Kumbaga, still, interchangeable pa rin naman siya. Like, pwede mong i-pry off siya. Ayan. And if ma-reach mo na yung pan or maubos nyo na siya, pwede nyong palitan ito. Ayan. So yun guys, I hope na may natutunan kayo for our today's episode. And if nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe na rin kayo. And please don't forget to ring the notification bell para maging stay updated kayo for my next future video. Thank you guys. Bye!